What's up mga Calaver Cats? Magandang gabi po sa inyong lahat. Bali, lulusong na naman po tayo ngayon mga Calaver Cats sa dagat. Manghuhuli na naman tayo ng mga pugita, isda o mga crabs. Bali, pupuntahan muna natin mga Calaver Cats si paring Nico, yung makakasama natin na mag-iilaw. So, tara mga Calaver Cats, puntahan muna natin siya. So ayun mga Calaver Cats, nandito na kami sa may tabing dagat. Kasama ko na ngayon si paring Nico. Ayan siya. So ayun mga Calaver Cats, lulusong na kami sa dagat. Another one na naman mga Calaver Cats.
lang ta. Ha? Hindi ko alam kung ilan lang. Kaya nakalaya siguro. Wala po. So, ayun mga kalaban cats. Ulit muna kami na yung paring nito. Mahuli na rin kami ng pang-ulam. So, malaking tipid na rin to sa isang linggo. So, ayun mga kalaban cats. Ulit muna tayo. Wala lahat ng nahuli natin mga kalaban cats. Meron na tayong pang ulam ng ilang araw. Meron pala yung huli ni paring nito. Yung huli ni paring nito. Mga kugita.